Good morning! Tignan yung aking hair lalo color. Nawala na yung ano ko. Yung headband ko. Putol. Aray ko! Good morning! Aray ko! Ouch! Let's go upstairs na dali. Morning, morning! O sige, nag-routine. Kami ko na naman tala. O, pinaglagyan ng ano, tubig. Tapos, itong jar is gummy bears ni Kolokoy. Good morning, Madam Emma. Bubuelta si Emma. Saan si kuya nyo? May workout. Oh! Aba. Talaga naman yun seryoso sa pagpapalaki ng katawan niya, no? Pa kayo nag-almusal? Tanghali na. Ha? Ano yung pinapaluto ni kuya mo? Ay! Ginawa na ni Emma. Bango. Makdo na makdo. Bakit, Groot? Bakit? Let's go, dali. Tignan natin si Daddy. Kala ko ba, nag-workout ka daw. Si Kalbo. Konti na lang, guys, oh. Kadarder ang dumi. Ay, nag-ano siya, oh. May line na, nakikita. Sa ano yan, guys? Sun. O, yan. Tinan nyo, oh. Ganyan din yung sa ano, yung nag-swimming kami. Nag-outing kami. Ganyan din yung parang may chorba, no? Well, anyway, yan nga. 2 araw pa ata itong panlinis. Almost 1 week din, inabot. Para ano? Para maubos tong tubig dito. Ayun. Hey guys. Tapos, yun nga yung binili ko kahapon na ano ba tawag doon eh? Filter? Yun. May filter na para hindi na papalit-palit. Yung cover, wala pa eh. So, baka bumili na lang ako ng trapal dyan sa Baclaran. Yung manipis lang. Tapos, ano ko? Siguro ipatahi ko. Maganda na ipatahi na de. Yung Trapal. Titingnan mo dyan. corn. Ah! Corn every Kukuha ka ng app ha. Workout siya. Napatapon ko na yung mga ano dyan. Baka Old dyan yung notebooks. adventure. Pero meron talaga dyan ano. O yan nga. Recipe. Excited si Emay. Ganap siya mga recipe kasi yun ang ano niya eh. Ano ba yun? Yun ang kinuha mo, di ba, Emma? Course mo? May baka dyan yung adventure time ko. Anong adventure time ba? Yung collection sa McDo. Uy, huwag mo itapo yung Bible, baka itapo no. Ano yung punta na dito? Oo. Ako na rin yan. Lahat na yan, yung mga hindi na ginagamit. Pero tingnan nyo din kung mga documents sa mga birth certificate, ganun. Kasi baka Yun ang kailanganin yun eh. Anyway, pabili ako kay Kolokoy ng Milo. Frying up my egg, guys. Yan, gusto ko sa kanya tostado eh. Tapos babalik ta rin pa. Yun, sarap. Mga ganyan, no? Mga crusty. Amers. Tapos yan si Daddy. Magawa siya ng kanyang Milo. Cold Milo. Yoy! Gay. Pagot. Let Pray. us pray. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and we shall give what we're about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. That's it, guys. Luto ako ng noodles, syempre. Ito ata yung, ano nila, Without Inalusal nila. cooking directions. Okay na yan, basta may sabag. Oops. Pa. Alrighty then. And then, spam as usual. Isa lang yung talong na iwan sa akin. At may ano pa. May kangkong pa naman. Let's eat. And then, syempre, ang aking super yummy na egg. Brown na brown. With matching Milo.
Kasi, Ano? Dog food. Sabi ko mag-isip ng ulam. Anong ulam yan? Adobo. Ang hirap nga nang naisip. Alam mo, hirap ka nakalagay ng menu. Oo nga, gumawa ka ng menu, Emma. Asan na yan, James? Nakabili na kayo ni kuya mo? Ha? Bilis naman. Saan kayo bumili? Pinapunta ko sila ng Cartimar eh. Froggy. Bilis naman nun. Parang wala pa itong 20 minutes na kabalik na. Nabili ko ng dog food. Isang sako na ulit kasi wala nang hinahalo sa pagkain. Lalo na itong babaeng to patakaw. Alam niyo, sarap-sarap nito. Lola Albons, original Dorian candy. Ako lang halos umuubos oh. Ayaw nila kasi lasang ano daw. Lasang amoxicillin. Pero ang sarap. Kaso nga lang sis, hindi ako mahilig sa matamis. Iniinuman ko agad ng tubig, so nakadami ako ng tubig. Ang bilis nyo naman ako ano? Daaman ko weekend kaya ako no. Dapat Lunes to Sabado lang. Walang, Friday? walang ano? Sa opisina. Saan kayo galing? Bilis ka. Pilis ka. Tapos si Kuya umasan. Hindi si Kuya Milok mo. Ano ba sabi mo? Dog food. Bini kuya. Kaya Milo. Oo ba? Hindi pa sila nakakabili ng dog food. Kami ka. May nagatwag ka. Hintay ka. Kala ko nakabalik na sila eh. Sige. Nantay ka, James. Sige, sige. Kala ko naman nakabalik na kayo. Sabi ko, ang bilis. Hindi pa pala. Nantay niya pala si James. Ayan, sinipag ako guys. Ako na nagpalit ng pobre kama. Loka. Ay, ang bagal ng internet. Kaya yun. Ang ginawa ko, habang nag-upload nga is naglinis ako ng kwarto. Tapos, yun, maligo na ako at ang alikabok ko na kaloka. Ang dami-daming basura ni Maggie sa ilalim ng kama. Kung ano-ano pinagdadalang mga nginat-ngat ba. Diyos ko, bakli-bakli liig ko kakaabot sa kakawali sa ilalim ng ng kama eh. Ayun. Tapos, it's 11:30 na, wala pa akong nababalot guys. Kasi Saturday ngayon, magpapaship sana ako. Pero, tingnan ko. Isang text ko lang naman dun sa Send Express is pupunta na yun. Kaloka. Hey! Hindi ko na ako, grabe. Nangikitata na ako sa alikabok. Oh! Para ako nag-foundation ng alikabok. Tapos kumain na sila sa taas. Nagluto lang si Emma ng adobo, mabilisan or hindi ko alam kung nagpaluto pa si Inday ng nilagang baboy. Kasi gusto niya lagi may sabaw. Yun lang. Tapos si Froggy tsaka si James wala pa. Hindi pa nakakabalik galing Cartimar. Doon lang naman binibili ng dog food. Wala na naman pinagtitingnan ng dalawang yun. Ayun, dami. Baboy. Dami baboy oh. Ang sarap kaya mag-alaga ng ganyan. Oh. Alam niyo yan ang pangarap ko talaga sa probinsya. Yung magkaroon ka ng yung palayan, tapos gulayan sa likod bahay, tapos may ganyan, no? May babuyan, manukan. Ay naku, sarap lang. Kaso, ayun. Hindi pa natin kaya yung yung binibenta doon. Pero malay mo, maantay kami. Sana maantay niya kami. Ay naku, yun ang pangarap namin guys na makapagpunta sa probinsya. Para pag na-bad trip ka dito sa sa Maynila, larga ka lang pupunta ng probinsya o doon ka wag langhap-langhap ng sariwang hangin, no? Hanggang pangarap na lang ba yun? Hindi push namin yun. Push guys, push! Para sa mga sa mga pangarap na yan, di pwedeng walang gagawin, di ba? Nakasal mo si tayo, ma? Yes. Inasan niya ako unang-una. Mapangit ko daw. Ako sinabi noon. Sabi ko na uyan mo. Hindi. Kakagawa lang ni Tito Darcy mo ng mga upuan, ginaganyan mo na naman. Holiday pala ngayon no? Araw ng kagitingan, kaya automatic walang mga pick up. Yun. Buti na lang. Kasi magsisimula pa lang ako mag-pack. Pero magpapabook na sana ako. Ayun. Kaya pala hindi ko mabook at holiday today. So, ayun, maglilist na lang ako guys ng mga papaship on Monday. Pero gagawin ko na today, magpapack na rin ako para bukas pahinga talaga and then Monday ready for pick up na. Diba?
Nagkakabalahan dito ni Daddy, oh. Ikaw yung mapanghi. Busy mga to. Busy mamin. Dinikit. Siyempre, magkano na yan? Si Dorcas. Ayan. Pinagkabalahan nila. Hinugasan mo pa itong aquarium, hindi na. Grabe. May kasama na si Jibo. Jibo. May kasama ka na. Si Dorcas. Si Jebo. Si Jebo. Maligo ka ng baho mo na. Baho. Ang panghi mo. Pag umiihi ka siguro di mo pinapagpag yung tutoy mo. Panghi mo. Maligo ka na. Iya ako. Pakatamad. Si Carol. Swimming! Dorcas. Ilang taon na ba ito, de? Mabubuhay mo kaya yan? 15 years old. Wala na. Kala ko tapos na mag-ganyan, mag-final molt. Meron pa isa pang molt yan dahil tingin ko maliit pang isa eh. Dito na siya. Dito niya ilalagay kasi yung ano doon, yung... Dorcas! Tawag doon? Yung mga... Ano ba yung cabinet? Or shelves. Is lalagyan ko na ng mga produkto ko at sikip doon sa ano, sa may terrace namin. Kailangan yung pangalan talaga, no? Dorcas. Right, it's a pet. Daming pet. She's a nobody. It's a female. Kaya palang tagal-tagal na itong dalawa doon sa Cartimar eh. Ano pinagbibili? Si Kuya. Hinahanap pa namin yung mga itlog na yan. Ko. Dinawak ka lang Jurassic Park yan. Dinawak ka nga ni Kuya yung ano, yung mga uod doon eh. Ew. Mga super worms. Dirim-dirim, parang bakla. Hindi dami na eh. Ang ganda pagkaka... Ano... Maghuhukay pa siya dyan, diba? Hindi na. Naguhukay pag ano mga... Chibo. Dapat ito ang ano, ilipat sa malaki. Dapat siya na lang dito. Mga Lonely Boys Club yan. Hindi sila pwedeng tabihan ng ano.